Kung may na kayo na lumiliit yung dahon sa normal na size ng madahon nila na malayong malayo then naglalaglagan yung madahon then yung growth niya is ang bagal then meron siya mga falling leaves yan ay sinyalis na kulang sa nitrogen ang inyong mga mayana. Kung nasa pot sila, pwede nyo siyang ilipat doon direct sa lupa. Or kung nasa lupa, uh, sa pot naman sila, kailangan lang natin maglagay ng fertilizer gamit ang urea na merong 46% nitrogen para ma-revive ang mga mayana. Alam naman natin na napaka-vital nung nitrogen as component sa compounds sa chlorophyll ng mga plants dun sa dahon nila. Dito sila nagproproduce ng pagkain nila with the help of the sunlight sa process ng photosynthesis para magkakaroon sila ng pagkain. So para masolusyonan yan, yung urea na gagamitin natin ay isang magandang fertilizer para ma-revive yung kagandahan ng ating mayana. Pero dahil sa ang fertilizer ay isang chemical, so meron tayong proper application and handling para sa urea. Kung paano ba ang gawa paglagay at paggamit ng urea sa mayana? So ganito ang itsura ng urea or 46% nitrogen. So dapat lang is careful kayo sa handling nito. Iwasan mag-apply pag mahangin, mainit at mataas yung temperature. Kasi nakakasunog ito sa halaman. So mag-apply lang kayo nito ng hapon. Then, siguraduhin basa yung soil na a-applyan. Ayan ito. Basa yun siya. So, ang gagawin nyo is cultivate or i-plow nyo lang yung lupa dun sa pot. Ayan. Ayan like dito medium size na pot ang nilalagay ko lang na urea para dito scattered doon sa topsoil niya is ang ina-apply ko dito sa medium na pot is 1/4 teaspoon or para ma-demonstrate ko na lang is 2 pins yan 2 pins 2 so 2 pins lang yan sya o oh, pins o oh, pins pins tapos itatabunan nyo yung ibungkalin nyo para mahalo yung urea yan para matabunan ng topsoil So sa gilid lang distansya nyo doon sa roots niya. So importante na bungkalin ninyo para mamix at matabunan yung urea para magdilig. Pagdilig, nun siya. So ganoon lang ang paglagay ng urea sa patid mayana. Then, ang next tip naman ay gagawa tayo ng nitrogen o urea na pang-spray sa mga dahon niya para direct na doon sa dahon. So, ganun lang kadali mga suki ang paglagay ng urea sa mayana. Pwede rin nyo itong gawin sa ibang mayanan uh, once a month para magkakaroon sila ng sapat na nitrogen para tuloy-tuloy yung magagandang dahon nila. Den kung mas maliit na pot, mga isang pinch lang ang ilagay ninyo kasi to medyo medium so dalawang pinch ang nilagay ko sa gilid. So kayo na lang din ang mag-adjust. Ang next naman na ituturo ko sa inyo ay paano ba gawin yung urea na pang spray sa dahon para direct yung nitrogen mapunta doon sa mga dahon nila. Kasi yung mga dahon is nag absorb din niyan sila, lalo na ng nitrogen. So sa next vlog ko, yun ang ituturo ko sa inyo mga suki. Hope may natutunan naman kayo kung paano ang paglalagay ng Urea or nitrogen sa Mayana. Thank you for watching, mga suki dito sa Aldan Mayana Garden.